So yun guys, gagawa po ako ng kilawing atay ng baboy. So yun guys, hiniwa ko na po siya ng maninipis. So ayan po, magpapakulo na po ako ng tubig para ibuhos sa atay ng baboy. At yan, binuhos ko na po. Isang beses lang po natin buhusan ng mainit na tubig para hindi po siya ma-overcook. Ayan po, maghihiwa na po ako ng rekado ng ating kilawin, sibuyas, sili at kalamansi. At ayan po, ilagay na natin ang ating mga rekado, sibuyas, pampaanghang na sili, at ang kalamansi. Lagyan din po natin ng paminta at asin, pampalasa sa ating kilawin. At yan po, ready to serve na po ang ating kilawing atay ng baboy. Ganyan lang po kadali gumawa ng kilawing atay ng baboy.